Ayan, naglilinis tayo mga kawaray kasi ang dumi-dumi na. Grabe ang dumi. Talaga. Guys, babanlawan na natin. Kakaloka. So, ayan guys. Simulan natin ito sa pinakasulo. Ayan guys, malapit na matapos kasi binandawan ko na siya. Gaya kanina.
Guys, grabe, challenging talaga guys. Ganito dapat kayo naglilinis, no? Sa pinakailalim ng higaan nyo, kasi ang daming na pinakasingit na yan. Dami nakalagay. So guys, ayan yung pinakamasulok-sulukan, no? Buti malinis na. Ayan. Ayan. So ngayon doon tayo sa may simula papasok. So ayan. Malapit na talaga siya tapos, no? Ayan. Guys, ito yan, ilagay ko siya dito. Yaman namin sa rice cooker, no? 4 niya nasira, yung isa 3 na lang. Guys, wait. So
So ayan guys, no, maraming salamat sa nanonood sa mga vlog ko. Supportahan niyo po ako guys, please. Don't mga kawaray, no, huwag niyo po akong kalimutan i-subscribe at comment down below, tapos share nyo din sa mga kaibigan nyo, at saka sa lahat. God bless all sa lahat ng nanonood. Ngayon, kung bago ka lang sa aking channel, huwag nyong kalimutan i-subscribe nyo yung click notification, yung bell button. Sorry, tama lang. So yun guys, maraming salamat sa inyong lahat. Don't forget to subscribe and click thumbs up. I-click nyo din yung notification talaga, no, yung click the bell button para masubaybayan nyo palagi ang aking ina-upload sa bawat upload ko. So maraming salamat once again. Damo na salamat sa iyo sa Tagalog, and maraming salamat sa inyong lahat. Bye baby. Huwag lang. Yeah.